Yun, good morning mga paps. So, sa video ito, pakikita natin yung way natin para makasave tayo ng space sa motor natin. At saka yung makasave tayo ng konting uh, uh, consumption ng um, kuryente. So, karaniwan kasi nagiging problema natin sa motor natin is yung kuryente. So, pagka marami na tayong accessories, marami na tayong mga nilagay na devices doon sa motor natin Uh, nagkukulang na ng kuryente yung ano natin, motor so yung supply, pag minsan uh, kinukulang yung supply para dun sa headlight natin, so makipapansin natin kung kurap-kurap na yung uh, headlight natin so para less tayo dun sa yun nga, yung kuryente ng motor, tsaka yung, tsaka yung sa space, so karaniwan kasi nagkukos nyan ng power consumption na marami is yung pag yun nga, pag marami kang accessories, syempre yung ibang accessories natin, like yung mini driving light, tapos yung ang buwan, naglagay ka din ng uh, dual horn tapos yung mga underneath natin tapos meron ka rin nga all eye, so sa akin sa amin kasi, sniper 150 yung karaniwan nagla, marami sa atin ang naglalagay ng all eye so yon, so, nag, pag, minsan lalagyan din ng relay yun so kung mapapansin natin ito, katulad nito ito yung relay natin relay ng motorsiklo kasi ganyan kalalaki yan yan yung mga relay natin usually yan size pare pare, pare sa man sila ng size so automotive relay kasi siya yan automotive relay ang downside kasi nito kung mapapansin nyo dito sa ano natin sa relay natin ang laki ng coil. So pag laki ng coil, syempre, pagtaas din ng consumption ng pat ng kuryente. So para ma-minimize natin 'yan, kailangan nating gamitan ng maliit na relay pero kailangan nating isa alang yung uh, accessories na ilalagay natin, ilo natin sa sa mga relay. So meron kasing mga accessories na mababalang naman talaga yung ano nila, yung current rating nila. So, kayang-kaya yon kahit maliit na relay lang. So, sa akin, yung mga mini driving light, tsaka yung underneath lights natin, kayang-kaya yun na maliit na relay. Uh, kung tutuusin nga, pati yung mga ano natin, yung mga dual horn natin, yung mga horn natin na ano, na ginagamit yung mga katulad ng Corsa, Piaa so kaya din yun ng maliit na relay So, based na rin sa experience ko. Kasi naglagay na rin ako yung parang relay lang na maliit. Ginamit ko para dun sa ano. Ginamit ko dun sa Corsa Horn. Kasi, ang ano ko, kasi dun yung space nga. So, gumamit ako ng relay na single lang. Single relay. ah uh, pakita ko sa inyo yung single relay. So, ito yung ginamit ko sa ano. Ginamit ko dun sa Pia Ahab. Uh, sa Corsa Horn ko. So ito, kayang-kaya niya i-drive yung ano. Kayang-kaya niya i-drive yung ano natin, yung Corsa Horn natin. Wala wala akong naging problema sa loob ng ano, isang taon. Am, ah, di lang yun. Eh. Lampas pa isang taon eh. Ang kwan ko ngayon is yung magdadagdag ako ng ano eh. Magdadagdag ako ng mini driving light. Tsaka yung buhayin ko ulit yung ano ko, yung aking underneath lights. So ang problema ko doon, yung space kasi meron na akong ano, eh. Meron akong in-install doon na fingerprint uh, device doon sa motor ko. Tapos meron pang ano, meron pang yung two way alarm. So problema ko yung ano, problema ko yung space. So ang daming relay tapos meron pang mga accessories. So wala na akong mapaglagyan ng halos ng ano ng relay ko doon. So ito naisip ko to so ibig sabihin kung ganto kalilit na uh, relay lang kayang kaya, kaya yung ano kaya yung Corsa horn so much more pa ba yung ano yung mga ilaw lang so uh, tayo ng way para yun nga mapa, mabawasan yung kuryente na nung ano natin ng motor natin pag kayo naka-open lahat kasi pag in-open mo na lahat yung mini driving light tapos yung mga undernet mo so ibig sabihin nakabuhay yung relay So, kumukonsumo ng kurente yun. So, yung ano natin, yung ang mga underneath natin, tsaka yung mini driving light, syempre, kukonsumo din ng kurente yun. So, uh, parang dumadagdag sa konsumo ng kurente. Yung ano natin, relay natin, kasi ang laki-laki ng coil nito eh. Yan, ang laki ng coil yan. Kung papansin nyo sa transparent natin, no? ang laki ng coil. So, para ano natin, ang nakita nating way para maka makatipid nga tayo sa kuryente tsaka sa sa space. May nakita tayo online na gantong uh, relay module ito. Itong relay module na to. So ang kagandaan kasi nito, universal sya Pwede mo magamit kahit anong klase ng motor yun, magagamit mo siya. Kasi ito, dito tinatawag siya na uh, pakita natin yung isa pang relay module kasi ginagamit ano na 'yan 'yan eh. Nalagyan na natin ng Uh, pang ano, pang waterproofing. So dito, kung mapapansin mo, yan. Oops, focus lang natin. So yan, high, high and low. High and low trigger. So ibig sabihin, yung high natin, dun pumapasok yung, dun pumapasok yung ano natin yung high trigger natin. Ibig sabihin, dun pumapasok yung positive. So pagka positive trigger, Kumbaga, 'mbo yung mga yung sa ano namin yung sa mga ilaw. Ano 'yan eh? Positive 'yon eh. Positive yung nag trigger diyan. So pagka binuhay mo yung ilaw, yung headlight, ah uh, positive yung lumalabas. Yung kunang pinu kinakat niya na linya is yung positive. Yung negative na steady Tapos yung ano naman, yung sa busina, ah uh, negative yung ano niya, yung, yung, pinuputol. So yung positive naka-steady. So pagka yung katulad nun sa ano, sa ano natin, sa ilaw. So i-retain natin sa high trigger. So pwede mo siya ipasok dun sa input 1, input 2, input 3 at saka input 4. Pero doon sa ano natin, sa busina natin kasi yung pinuputol nga niya is negative. Kasi yung motor ko, sniper 150 yan eh hindi uh, alam ko naman pare para sa man siguro yung ano pero siguro sa mga mekaniko diyan na, na mas nakakaalam ah uh, pwede na lang i-correct yung sinasabi ko kung mali man o hindi so depende sa inyo kung ano kung sa motor ninyo kung ano yung trigger na ibinibigay ng motor ninyo so doon sa akin kasi based doon sa experience ko ang trigger na ibinibigay ng busina ay negative. So, kaya ko yun ilipat sa negative trigger yung ano natin, module natin. So, ito kasi, ah uh, itong module na to, hindi mo siya pwedeng gamitin na ano, na bare lang. Kailangan mo siya talaga i-waterproofing kasi ito electronics to. Pag nabasa, motor natin kasi ulanin arawin yan. So, may tendency mabasa yung module natin. Kahit pa ilagay natin sa loob yan, yung moisture at saka yung mga humidity na pumapasok sa motor natin pwedeng masira yung mga electronic parts so ang kuha natin dyan para maprevent natin yung pagkasira Lalag lalagyan natin ng ano yan lalagyan natin ng silicon yan, silicon electronic silicon yung binili natin sa Shopee ano lang yan uh, ko din lang kasi yung silicon yan So, pakita ko lang yung silicone na pinanlagay ko. So, ito yung ano, silicone na pinanlagay ko dyan. Ito yung one. Chinese brand sya. Silicone rubber. So, para ma ano natin, ma-waterproofing natin yung electronics. So, ito yung gagamitin natin na relay. So, kung mapapansin nyo, bukod dun sa, syempre, maliit sya, diba? Kumpara mo dun sa regular uh, relay natin. Laki-laki. So, kung malaki ang coil nito, malaki ang coil ng mga regular relay natin. So, since maliit lang yung isa, yung sa relay module na sa buo na siya, maliit na lang din yung coil nito. So, doon na yung papasok yung medyo mababa. Mas, uh, siguro kung i-ano natin, kung i-compare -co natin doon sa size, uh, makatipid siguro tayo ng kurente na ano. Uh, at least siguro mga 50%. Hindi ko lang kasi masyado nabasa yung ano kung ilan yung ah uh, ko nito yung specs nito. tsaka yung hindi ko na compare yung specs ng nitong dalawa. Kung ilan yung consumption ng coil. Pero magbase na lang tayo dun sa size. So sa so size pa lang makikita mo na ma, mas konti yung kakainin na kwarente nitong relay module na to. Tsaka ito kasi ano siya eh. Uh, 'yun nga. And, hindi naman siya talaga ganoon kalakas based dun sa experience ko na lang dito sa maliit na ano ito na relay na ginamit ko sa Corona sa horn. Ano naman siya? kumbaga hindi naman kasi nagkasabay-sabay na rin yung ano, yung mini driving light noon tapos yung underneath so walang masyadong ano difference dun sa walang underneath at so, saka yung walang mini driving light at saka yung mga Corsa horn nga yung sa Corsa horn so walang naging difference ang naging problema ko lang talaga dun is yung space sobrang laki ng space na kinakain ng ano so pansin nyo kung i-compare natin yung size yan o no? oh. So tatlong peraso. Tatlong peraso ng relay natin. Na regular relay. Ayan. Halos mas malaki pa yung space niya. mas mataas to. Kung ikukumpara mas mataas tong ano to. Itong regular relay. Siyempre may ano pa yan. May talito. Sa may sakit pa yan. So dagdag yan sa ano. Dagdag yan sa pakita ko lang yun. Ha? Ilagay natin yung sakit. So ito. Ito yung sakit. di diba? Ang laki. So, kung ikukumpara mo dun sa ano natin, talagang laki ng space na mababawas natin pag gumamit tayo ng relay module. So, yun yung na pag-decide natin na gamitin. Na, kaya tayo na pag-decide na gamitin yung relay module. Kasi yung space talaga ng, yung sa, lalo sa harap ng sniper, wala masyadong space. So yun lang, binigyan ko lang kayo ng idea na kung yung mga may gusto dyan na makapalatipid ng space at saka ng power consumption kung kinukulang na tayo sa power ng motor natin. So ito yung ano natin, magiging way natin para makatipid tayo sa space at saka sa power ng sa kuryente ng motor natin. So subok naman na natin yung mga maliliit na ano natin, maliliit na relay. So dito wala tayong nakikitang problema kung gagamitin din natin yung ganitong klase ng module na sama-sama na yung ano natin, yung relay natin sa isang location. Ang isa pa nito kasi bukod pa dito sa matitipid natin dito is yung wire, yung input wire para dito kasi dito ah uh, syempre uh, yung susupply dun sa coil sa coil lang relay tigigisa ng wire yan. So din doon sa ibang wire na sa ibang relay natin. So parang loop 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 siya. So maglulup ng maglulup. So madaming wire. So dagdag din sa space yun. So parang ito. buo ito. Ito. Loop ito dun sa isang, isang relay. Ganun. Loop loop. Para magkaroon ng positive na steady. Tapos yung trigger mo na lang yung pupunta dun sa kung ano man yung pagagamitan mo. So buo buha ito. Pupunta ito dun sa ano. Pupunta ito dun sa kusina. Tapos o kaya yung isa pang ganto punta naman doon sa mini driving light yung pinakang switch pinakang switch ng mini driving light, so yun yung magiging tipid pa natin, bukod doon sa space sa kurente matitipid din natin yung wire natin kasi dito dalawa na lang, so sa apat na to, apat na relay natin ang nagsusupply lang dyan is isa la, ito lang, dalawang to so dalawa lang ang papasokan naman ng positive at saka negative tapos yung mga trigger, yun na lang yung trigger na ba, galing nga doon sa busi, sa sa button natin ng busina, kaya button natin ng uh, mini driving light, button natin ng underneath, tapos uh, button natin ng all eye, mga ganun. So, bumili na tayo ng dalawa para just in case magkaroon tayo ng idadagdag na accessories pa. So yan lang yung space niya, nakakainin. Yan, pwede nating pagpatungin kasi yan. Yan. Ang lang niyan. Kung ikukumpara mo dun sa ano natin. Kukumpara mo natin dun sa regular natin na relay. So yan oh. Laki. <laughs> Ang laki ng ano nila, difference. So yon. Uh, sana may, may, nakuha kayong idea para maka, makatipid tayo sa space at saka sa kurente ng motor natin. So sa mga ano dyan, sa mga nag install dyan, sa mga technician natin, sa mga mekaniko natin dyan. May na idea na kayo kung para may offer dun sa mga ano natin, sa mga customer natin na masyadong maraming inilalagay na accessory sa motor. So, to tipid ka na sa kuryente, tipid ka pa sa wire, tipid ka pa sa space. So, sana po uh, nakatulong yung aking idea. Tapos sa uh, sa mga ano po diyan sa mga gustong tumulong sa ating page, sa ating channel, pa-subscribe po tayo, uh, subscribe po tayo tapos pa pindot na rin yung notification bell para updated kayo sa mga I dadagdag ko pang share isi-share natin na idea para sa motorcycle community so makakatulong makakatulong tayo dyan sa motorcycle community kung uh, patuloy natin uh, susupport yung mga katulad natin small, uh, small youtuber so makapag-share din tayo ng idea para sa kagaganda at kabubuti ng ating community So, yun lang po. Pasubscribe po tayo dyan sa YouTube channel natin. Maraming salamat.